Yung laing po kasi, authentic niya po kasi ginagawa. Hindi niya tinitipid sa gata. Tapos, yung pinamamantika niya talaga. Yung actually po, pinakamas masarap namin yung laing pag kinabukasan. Kasi mas matagal siyang nakukuluan. Nagmamantika siya talaga. Yung toasted siopaw namin, since yung asawa ko po ay taga Bicol talaga, ang siopaw po ng Bicol ay hindi siya yung typical na white. Kilala po sa kanila, sa Bicol po ay yung toasted siopaw na parang buns na may asado filling sa loob na with egg. Ako po si Mary Ann Vicencio Odiamar. At ito po si aking husband, si Rick Villar Odiamar, na tubong Lagunay, Camarines Sur. Kami po ang may-ari nitong Makakan by Emrix. Nagsimula po ang Makakan by Emrix year 2000. Nagsimula kami ng isang maliit lang na karinderya, tapos nagtuloy-tuloy lang po hanggang ngayong 2024. So magta 25 years na po kami. Ano po yung kaiba nung kalendaryo natin sa ngayon? Malaki po. Malaki po ang pinagkaiba. Kasi po yung typical na karinderya lang po kami na nasa labas ng gutter, nasa labas ng kalsada. Sa Pasimano lang po kumakain yung mga customer namin. Nung nagsisimula po kami, doon po kami nagsimula hanggang sa eto, nabiyayaan kami ng Panginoon na magkaroon kami ng maayos na kainan ng aming mga customer. Bestseller po namin ay laing, dinuguan, lechong kawali, lechong paksiw, tapos yung po aming roasted na chicken, at saka yung inihaw na liempo. Tapos lahat naman po siya nagiging parang bestseller na kasi nauubos naman po siya lahat tuwing hapon. Sa isang araw po, pag nakumpleto na po natin siya, is mga 32 to 35. Kadalasan po natin ay yung mga typical na menudo, Bicol Express, kalderetang baboy, meron po kami nilagang baka, sisig, lechong paksiw, lechong kawali, tapos gulay, lugaw at saka yung laing. Pero kung totoo ka, pansin ba ito? Siguro ang kinaiba ko lang sa kanila is mahal ko po kasi yung aking hanap buhay. Kung ano po yung pinakakain ko sa mga anak ko, yun din po yung isinisilbi ko sa mga customer ko. Kaya siguro po yun ang edge ko sa kanila. Minahal ko lang po talaga yung aking hanap buhay. Kasi kung ilalabas natin siya ng hindi masarap, bibili siya ngayon, kinabukasan hindi na ako bibili kasi yun sinasabing first impression last.
Ako po, hindi po kasi ako, sir, nag-aral ng pagluluto. Naging passion ko lang siya. Sa kagustuhan ko lang na makatulong ako sa asawa ko at makatapos yung mga anak ko. Kaya minahal ko talaga siya. Sa tuwing gabi nang bago ako matulog, ang hinihingi ko sa Panginoon, bigyan mo po ako ng talino kung paano ko mapapasarap yung pagkain ko. Bigyan mo po ako ng dagdag na kaalaman kung paano ko po siya magiging maayos. Sobrang nagpapasalamat po ako sa hanap buhay na ganito kasi sa sitwasyon ko po na hindi ako nakapagtapos, hindi ako makakapagpaaral ng anak kung ako po ay nagtatrabaho lang ng regular na sweldo. Alam naman ng mga nanay na hindi ganun kadali magluto. Mamumuhunan ka po sa umaga, pagdating ng gabi, makahawakan mo na yung kinita mo. Although hindi po ganun kalaki at wala naman po masyadong jackpotan, pero araw-araw po nakakasurvive. Napakalaki po nang naitulong sa amin ng ganitong hanap buhay. Dito ko po napagtapos yung 5 kong anak. Meron po akong 2 nurse, meron po akong isang physical therapist, meron po akong isang arkitekto, at meron po akong isang chef culinary. Ang mapapayo ko po sa mga nagnegosyo ng ganito, mahalin nyo lang po. Mahalin nyo lang po at saka ibigay nyo lang po yung best nyo para doon sa magiging produkto natin. Although hindi naman po tayo perfecto, minsan umaalat, minsan tumatabang, pero maging bukas po tayo kung ano man po yung isinuggest ng customer na ate, may ganito, may ganyan. Open po ako sa ganito. Kasi mas maganda po yan mag-grow tayo. Kami po ay matatagpuan sa 1032 Lorex Avenue, Tañada Subdivision, Valenzuela City. Pwede po kayo mag-order sa amin through page ng Makakan by Emrix. Papasalamat po ako sa mga walang sawa na tumangkilik po sa aming kainan since year 2000 hanggang ngayon po, na nandyan pa rin po kayo sa amin.